karon guys, na ako diri sa Toyota. Toyota Talisay Cebu. Kay mupalit ta og sakyanan. Joke lang, karong adlaw nahimot ang videographer sa usa ka successful nga tao. Gikan sa kalisod hangtod natuman niya iyang pangandoy. Atong paminawon ug tan-awon ang iyang ma-share sa tuwa. So, naro kay isulti gamay. Bago na to ilahos ang video sa kani nga video, bago na ko ilahos. Naro kay gamay pasumbingay sa inyo. Kung maningkamot kay kasi mo kanabuhi, kailangan itudo gyud nimo dili nimo putlon permi ba. Siya si Jeramel, usa ka amahan nga nangandoy ug naningkamot aron maaruhay ang kinabuhi. Maoni ang tudlo niya kanako. Dili ta angay mahadlo kung unsay may gusto nato makabot. Buhata, sugdi og ayaw pagduwa-duwa. Guys, ito, posta. So, nakatagaroon sa Toyota Talisay Cebu. Hindi ko makatulong sa aking mga pangandoy sa una mga makapalit sa kinan. Natuman ba, no? Ako ito pasalamat tabi na sa ako ang grupo sa Team Eagle Cebu and sa Team Eagle Luzon. Dahil sa kanila, napapatid yung mga pangarap ko. I really believe sa mga tao may nangarap, sa mga tao dati na walang pangarap. I really believe pag nakita nyo guys, hindi yun din yung opportunity na mayroon ako ngayon. Ngayon, kukunin natin yung sasakyan natin. Tara, samahan nyo sa loob. Grabe to. Okay, so guys, dito mo tayo sa labi. Hintayin natin yung dalawang susi. Okay, andito yung resibo guys. Grabe, 1.4 million. Grabe. So, sa Resident Dynasty lang yan. Kaya sa mga taong na nangangarap, believe me, nakapag-aral ka man o hindi, basta may pangarap ka, sa willing ka lang mag-take of risk, basta may believe ka sa sarili mo, lahat ng gusto mo. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. Puhol makasakyanan ra ko.